siton mag-agi-agi mga 5 o'clock mga pag-pinatag pa rin mga ilaw kay mga Ito, kaya nga mga tambayanan. Sa park ka na. May park ka no. Hindi pwedeng mag-skating si Jan, ito siya. amin po kay bayan nila. Awaya mo nito siya. Hindi na ano ko lang kasi baka mamaya mainit sa labas. init man kaya kita siya. Lagyan sa di magulog gabi. Ulan-ulan. Daman init. Mga init no? Ha? Nasa kagsaba. Ay, pagay mo sa naman eh. Ano? Kainin yung water kita check. Ang mga ni matamis na naman na. Daman sa di parkingan pati uno no eh. Kumain ng ice cream si Claire. Pag init, di pwede mo maging siko. Ay, diretso na kita no eh. Kaya. Sa, gusto niyo magturtambay sa embarkadero? Sa tulo sa nagad din po ipauro check. Ano? Kasi Nagtulo sa nakulo. Mato na ako nakita no eh. hindi kaya ako pa. May init. Pero nga no, pagawin sa atin. Ay, buno na ito. Buno nga nito si Claire. Sige kaya niyang Asa kaya si Claire? Goodbye. Nako, ako nagre-reduce. Ngayon sa di paggabi uno no eh. Paggabi, magayon sa... Tambayan talaga. Daman mga estudyante. Nga no na gabi, luwasan ng mga estudyante. Hindi na nga. Yung mayon tatay makikita Ang mo mga yan. nedan. Ang ganda oh.